Hi everyone! Today magluluto tayo ng spicy corned beef with potato. Ito yung mga ingredients. Onions, chili flakes, potato, corned beef, and oil. Kaya keep on watching guys! Ayan, painitin muna natin yung pan. And then, maglagay tayo ng oil. About 3 tablespoons. Pagkainit ng oil, unahin natin yung potato. Sorry guys, ako lang yung nag-video. Hawak ko lang yung phone ko. Kaya medyo shaky. Ganyan. Pa-fry lang natin yung potato. Inuna ko to guys kasi matagal siyang maluto, diba? Kasi matigas nga. Hayaan lang muna natin. So, after that, 3 minutes, lagay natin yung onion. Half-cook na yung potato. Mamaya, maluluto din yan kasi magigisa pa tayo ng corned beef. And then, this one also, the onions. It also takes time. So, beautiful color. And now, mag-a-add ako ng salt. A pinch of salt lang. Tapos, i-add ko yung chili flakes. Nag-add ako ng salt, guys, kasi para may lasa yung potato mamaya. Stir lang natin. Ang bango ng chili flakes. Ayan. After 30 seconds of stirring the chili flakes, now we can add the corned beef. Sarap. Haluin lang natin ng mabuti guys hanggang mag-combine yung mga ingredients. Ayan. Sarap yan. Ayan, nag-combine na yung mga ingredients. Mamaya mag-a-absorb yan yung yung liquid. Ayan muna natin 5 minutes. So, ayan guys, after 5 minutes, ganyan na yung itsura. Medyo nag-absorb na yung liquid. And then, let's check the potato. And then, luto na rin. So, ayan muna natin ng maybe 3 minutes more. Kasi mas gusto ko yung dry siya, hindi yung liquidy. Kaya, ayan. Ayan na guys, after 3 minutes, luto na yan. Kanina hindi ko talaga siya in-stir. Hinayaan ko lang talaga dyan siya. Yes, ganyan. Hindi ko siya ginanon-ganon. Kaya, ayan, luto na talaga siya, oh. Ganyan. Ganyan yung gusto ko sa corned beef. Hindi yung masa-masa. Kaya, hayaan ko lang siya. Hinayaan ko lang siya, I mean. Ayan. Tapos, kasi pag in-stir mo pa, maano yun, parang madurog yung strand ng corned beef. Yung ganyan. Kaya, ayan. Okay. Let's serve this one, guys, with fried rice or
pandesal. Yummy! At saka, magpiprito ako ng itlog. Sa mga ayaw ng oil, pwede tayo gumamit ng ganito. At para hindi madala yung oil. Ganyan. So, matanggal yung excess oil. Pero masarap yung oil sa fried rice. Ganyan. Ite-drain lang natin dyan. Ganyan. Tapos, isasalin doon. Ganyan. So, wala ng oil. At pwede tayong mag-fried rice dito sa pinaglutuan natin na corned beef. Yummy! Again! Okay guys, that's my spicy corned beef with potato. Thank you so much for watching. Sana matry nyo to. Perfect for weekend breakfast or any time of the day. Bye!